Tingnan nyo mga par. Hirap siyang makahinga. Ito yung mga kasama niya dito mga par. Yung pinakamalaki nila, siya po yung ama niya. Sobrang laki na to mga par. Yan. So what's up mga par, for today's video, nandito tayo ngayon sa probinsya mga par upang dalawin natin yung mga alaga nating manok. So samahan po ninyo ako mga par. Puntahan natin sa baba. Ah? So ito po yung mga alaga nating mga manok mga par. Medyo malaki na po sila. So mga ilang weeks na lang mga par ay ma-harvest na po itong mga chicken na to. Ya. Amo tungtong rin siya diri day. Dah. Mangga to boss way bunga. Buwak pa nga to boss. Unsa man na laya. Dali juga na maluto gihaw na. Kurang bataa kanapot be. Pero nang may guro mo kaon yung tambok man. Kaon na siya ko. Magsukam kay na siya kaon. Kuya nang gandinga ko. Wano siya bro siya daot man siya. Ya, kadadlaw ginani na siya kadadlaw. So tingnan ninyo mga par. Di ba, bihira lang tayo makakita ng kambing na may sakit sa puso mga par. Ito yung kambing namin mga par may sakit sa puso. Tingnan nyo. Hirap siyang makahinga. Tingnan nyo mga par. Yan. Hirap siyang makahinga. Hirap siyang makatayo. Tingnan nyo mga par. Yan. Bihira lang tayo na makakita tayo ng kambing na may sakit sa puso. Yan mga bar. Hirap siyang makahinga. Nakakaawa naman mga pa. Sayang naman to mga par pag kakatayin lang natin. Kasi pira na to mga par eh.
Pero mataba naman siya mga par. Pero minsan, mahirapan siya kumakain. Pag nakaganon siya. Pag mahirap siyang humihinga. Mahirapan siya pag kumakain siya. Pag nakaganito po siya.